Sa dami ng mga lalaki sa mundo, kay kumpare ka pa nakipaglaplapan, walang hiya ka. Alam mo kung bakit? Iba kasi si kumpare. Bigay todo. Magaling. Lahat kinakain. Eh ikaw, wala. Para kang nandidiri sa akin. Alam mo ba kung gaano kasakit? Masakit sa akin yun. Best friend ko si kumpare. Mahal na mahal ko yun. Matagal ko na siyang boyfriend.